Pasibayo kabalenya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng American Ribs and Wings. Welcome to American Ribs and Wings, Dolores Branch. Guys, kung gusto nyo puntahan, napakalapit niya lang sa may intersection ng San Fernando. From there, nasa 3 minutes away lang naman to. And ito na yung highway, nakikita nyo. Tapos, yung makikita nyo building, papasukan nyo guys yung Card MBA Incorporation. And makikita mo na itong arko ng Vista Rica and Camansi Street. So pasok lang kayo, nasa left side siya. Ayan. Pagpasok nyo sa kanto guys, and pagkakita nyo ng arko, usog lang yung konti. Ito na, makikita mo na itong American Ribs and Wings Dolores Branch. And ayan, kikita mo naman, open area siya. And marami na mga available na tables and chairs dito. So ayan, nag-crave kayo ng mga chicken wings. Later is papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga flavors na available nila dito. And of course, meron din naman silang rib. Hello mga kabalen, ini-invite po namin kayo sa American Ribs and Wings Dolores Branch dito sa San Fernando, Pampanga. We are open every day from 11 a.m. to 9 p.m. Meron din kaming promo for students, 5 plus 1 free for our unlimited wings, $299. See you mga kabalen! So yun na nga kabalin, habang iniintay natin yung siserve sa atin ng American Ribs and Wings dito sa Dolores branch nila. So pag-usapan muna natin yung promo and kung ano ba yung meron dito sa kanilang menu. So yung promo nila, meron silang 5 plus 1 unlimited ribs and wings. So magdadine din yung 5 dito, free na yung isa. And guys, no, meron din naman silang promo sa mga students, 5 plus 1 din. So only wings siya, magdadine din yung 5, free na rin yung isa. So ito, check na natin guys yung nasa menu nila. 279 pesos, meron na kayong only wings and only rice plus fries and drinks. Kung gusto mong i-upgrade yung fries and drinks nila na unlimited, 299 pesos. Syempre meron din naman silang mga meal. Sa chicken wings, meron tayong in-offer na 3 pieces wings, 89 pesos. With rice and fries na yon. Meron din silang 6 pieces, 149 pesos. So, party sizes, meron din naman silang in-offer 12 pieces wings, 249 pesos. 24 pieces wings, 499, 36 pieces wings, 699 pesos. Sa 50 pieces naman, 949 pesos. Tapos, sa kanilang pork ribs, nag-offer din naman silang mga meal with rice and fries na yon. 1 strips, 100 grams siya, 99 pesos. Sa 2 strips nila, 200 grams, 149 pesos. And of course, meron din naman silang party sizes, 500 grams, 350 pesos. Yung 1 kilogram naman nila is 650 pesos. Sa sausage, meron din naman silang in-offer na meal with rice and fries na rin siya. 1 piece Hungarian, 89 pesos. And 2 pieces Hungarian, 149 pesos. Appetizers, meron silang in-offer na flavored rice. And sa drinks nila, meron silang iced tea pitcher and 1.5 liters soft drinks. Ayan guys, no, bago natin tikman yung mga pinipers sa atin ni American Ribs and Wings dito sa Dolores Branch, pag-usapan muna natin guys kung ano ba yung mga flavors na in-offer nila sa kanilang mga chicken wings. So meron tayong 11 flavors. Sa premium flavors nila, meron tayong sweet barbecue, garlic barbecue, Japanese teriyaki, garlic butter, garlic parmesan, and then yung honey glaze. Sa kanilang spicy flavors, meron tayong signature blazing hot, yung peri buffalo, spicy garlic butter, Korean barbecue, and oriental sriracha. Yun kabalayan, ready na tayo. Yan, nakapag-gloves na tayo. So, una nating titikman itong mga pork ribs sila. Meron tayong 2 flavors dito, yung Korean barbecue and then yung kanilang spicy barbecue. So, ayan, cut muna natin. Kitang-kita nyo naman guys kung gaano ka-tender. So, isang cut lang talagang umiiwalay itong pork nila. Tikman na natin guys. Pwede natin kamayin. Kaya nakabalen, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-tender yung kanilang pork ribs. Yan, kung mahilig kayo sa sweet barbecue flavor and smoky flavor, siguradong magugustuhan nyo to. So next natin titikman yung kanilang Korean barbecue flavor. Ayan, nakapag-cut na tayo kanina. Kita ko. And kapag sinerve nila guys, itong mga only ribs nila and chicken. So yung only ribs guys, ganito na siya. 500 grams yung buong isa-serve sa inyo.
Ayan guys, doon natikman na natin yung kanilang Korean barbecue pork ribs. Mas gusto ko siya kasi may konting sipa kasi yan, may spicy flavor siya compared dun sa sweet and barbecue. Masarap din naman silang pareho, pero ito, mas gusto ko talaga yung spicy flavor. So next natin titikman yung kanilang mga sausages. Ito yung 149, yung 2 pieces. Meron na siyang kasamang rice and french fries. And of course, yung 1 piece nito is 89 pesos. Kunin natin yung dip niya. So meron tayong dito, ketchup. Yun. And i-dip natin. Samahan natin siya ng kanin. So ito na kabalid, titikman na natin itong mga Ali chicken wings ng American Ribs and Wings dito sa Dolores branch. So kapag nag-order kayo nito, may kasama na rin naman siyang rice and french fries. So tikman na natin. No, natikman na natin lahat ng 11 flavors ng mga chicken wings nila. Talaga namang sulit yung 279 pesos nyo dito. Imagine, meron na kayong unlimited chicken wings, unlimited rice, tapos meron kayong french fries and drinks. Kung gusto nyo i-upgrade ng unlimited french fries and drinks, 299 pesos. Dagdag lang kayo na 20 pesos, may enjoy mo na lahat yun guys. So napakasarap ng mga chicken wings nila. Importante naman doon guys, yung malambot and nagmo-moist yung chicken sa loob. Then guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag niyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kababayan natin dyan. Itong American Ribs and Wings dito sa Dolores Branch, City of San Fernando, Pampanga. Sabi mo nga kanina, 3 minutes away lang dito sa San Fernando Intersection. Mapupuntahan mo na tong American Ribs and Wings Dolores Branch. Yun guys, hanggang dito na lang. Until our next vlog, peace out.